Try natin dito. Dito, mayroong mga computer dito. Yun o. Meron dito eh. Nagbibenta ng computer. Hotdog. Dito. Saan? Sige, traffic ka doon. Ano, wala? Boss, ano lang kami, Western Bank kami. Sige po.
Sorry po. Wala talaga kayong pang. Saka wala dapat ang Kano yan? Ay, balik. Dali ah. 20. Kulang yung balik ako, Nay. 18 lang tala tong barya ko, Nay. Balik ko yung ano, 2 piso. Isa lang, Nay. Ay, subukan.